Mo. Basta tayo'y Pagkatang paliguan po. Sige niya. may tinula. Ano? Laging ubos ang kanin natin. Hugasan daw ni Chinchin kaso malinis naman na wala naman ng hugasan. Wala nang hugasan. Oo. Tangkad. Sabi ka nga kay tatay, matangkad ka kay tatay eh. Oo. Nga, matangkad daw pala kay tatay. Oo. Ayan, tumalikod ka. Talikod nga. Matangkad talaga tay. Makulay. Umuhay. Kulay ang buhay sa tinulang buhay. Yan po, Kuya Arnel. Amo ay. Ay. Panibagong vlog. Paporma na yan. Ilulog pa sa kabilya. Ay, kabilya. Yan na tayo, yung deliver. Nanilyo na tayo. Pag ano, birahin ko na yun. Ganda ng bahay na yan. Simple lang. Kahit ganyang bahay lang, okay na yan. Tapos may bakod, tapos may mga manok ang katay. Ganda ng ano na yan. Bili yan dun sa na ano naming lupa. Sana nakaginay ka saan? Saan? Bakudan? Bakod. Bakudan. Talang iwas. Katuloyo? Sa diretsong tinampo? Oo. Oo. Kampusan Tabagayan. Amo, kampusan to tumbok. Adto. Taga. Ang ganda may iti. Ari. Matag sa Berta. Oh? Tang Berte. Nare-record. Nagliliko. Diversion bagaya. Lawas. Ilahin ko. Para matalian. Din. Salamat po. May pinagtilo. Araw bay, okay na bay? Okay na? Baka na naman tayo natin. Dumas. Yun. Una sa uwan pinupunta. Pumabay. Muna ako. Muna naman ang dali lang. Ako po, walang makain. Muna na. Pangkila, matitira. Yung apo mo doon sa villa? Papadalan mo? Kawawa talaga yun. Papadala raw si tatay. Mga kalusi. Kawawa talaga yun tay. Yung kwento nun. Kilo, dahil tutulong kilo.
Kailangan sa akin. Dito si Chinchin, mag-online class. Sige ka nila. Mga viewers mo. Ha? Ha? Hello. Hello po. Tinitingnan niya yung calendar kasi may pupuntan siyang pistahan. Hindi in-invite kasi kami kay Jason. Mamiesta na naman daw kami dun sa sa kabilang barangay nila. Doon sa pamilya niya. Daming mga kamag-anak niya dun eh. Mga ano, bakulod. Maggagawa na daw siya ng salad para pumunta. Wala kami kamag-anak dun. Wala. Katabing barangay lang. Yun sa dinadaanan sa Bacolod, sa 11. Pero sa to talaga kami. Ano? Saan? Bailey. Hindi. Hindi mo makikisayaw. Hindi ko makikibay yan. Hindi na. May asawa na ako eh. Sorry na. Oo, ano na. Kumbaga lumagpas na, nilagpasan na tayo sa ano. Sabi ko ano. Kasi may pamilya na. Isa mo yung asawa mo, makipagsayawan kayo doon. Lalo na di naman nakikisayawan. Dalaga pa di yung nakikisayawan. Taong bahay lang yun. Ako nga, same lang kami. Taong bahay. Hindi siya nag-iisa. Parang gagambang bahay. Narinig niyo po, yun. Siya, Taong bahay asawa lang. ko, mismo nagsabi. Oo. Tapos, Taong bahay. Hindi yun tumatambay. Edit muna, tanghali. Edit time. Ay lang magluto ng tinola, tinatanong ko sila kung ano gusto na nila sa tinola, kung may sabaw ba o wala. Ano? prinito. Prinito, yung tinola. So, ibig sabihin, pag prinito, wala Di sabaw. hiwalayin ko yung tinola na prinito sa'yo. Ikaw tol, ano gusto mo tol sa tinola tol? Inunon. Ikaw, saan eh? Ano gusto mo tinola? Pinaula. Pinaula, sabihin mo. Pinatuyo. Pinatayo. Ikaw tilo. Ano mo pinaula? Yung tuyo. Pinaupo. Pinaupo. Pinaubat na manok. Pinaupo na manok. Ikaw tay. Ano gusto mo tinula? Tinula? Oo. Gusto kong tinula, yung parang adobo. Parang adobo. Ikaw Kuya Arnel. Yes, kita tayo. Pares kita. Di, ano? Ang gagawin natin na tinula ay ilang putahe ba yun? Ginataan. Chinchin, preto, tapos ginataan. Tilo, yung hinubaran daw na ano. At tinula. Mga ilang putahe yun. 6 na putahe. Ang gagawin natin na tinula. Magluluto tayo ng patsambang tinula. Patsamba. May sili. Yan, tanglad. Sangkap yun yan na. Inalbor natin kay Ate Bidang. Yung luto. Ate Bidang na magluluto eh. Sabi ko ako na magluto. Para matikman mo naman yung Ay, isos, patsamba na recipe. Ay, maraming patsamba. Ay, pansit kanto. Joke lang. May binili kami ko yung Kaloy pa rin ang toslos. lagyan pa natin sa pansit. Kayo, mayroon namang Yung parang may mga gusto may kalamansi, may gustong wala. Tatay, tanungin mo. Dalawang version yung tinula eh. May kalamansi saka wala. pwede rin Tay. yung may sausawan. Behave lang, tay. Tay, behave. Ayun po, simulan na natin yung pagluluto dito sa site. First time natin magluto dito sa site. Keep your mouth. Kasi lagi niluluto dito sila Ate Jenny, minsan si Pula, minsan si Tatay. Kilo, Karami si Tatay, tapos si Ate Bidang, mama ni Chinchin. Ngayon naman, sabi ni Kanuli, ako rin magluto kung gusto ko. Kaya yan, lutuan natin sila ng tinulang patsamba. Tinulang patsamba. Ayun kuya, yung mantika ang binili. Saan ba yung iba? Sa plastic. Kana. Kana. Plastic. Osi. Ilo yung Rexona mo. kulay ko sa akin. Look, pwede mag-sawa sa'yo? Malagay mo ito sa bote para di masala. Po talaga. Gumulo. Tapon na lang. Wala na sa pot nilagay. Prepare ka, pre.
Ayan na. Simulan na natin. May yung usok para masarap yung kain. Kuya, ito bang? Yo! Mista. Mista. Mimista. At ayan, nilalagay na po ang manok. Ano po to? Ay, bawang. Manood ka para matuto ka. Ano mas masarap na amoy? Bawang o Ano? sibuyas? Bawang. Tsaka luya. Manood ka ng pasunod-sunod para pag ano, matuto ka. Ay, sinasabi mo! Ano na naman sinasabi mo? Ang matuto ka eh! Ang pangat sila, tuto ko. May kanya-kanyang version tayo sa pagluluto ng tinola. Kung ano kung ganito rin yung version nyo pagluluto. May iba't iba May tayo. iba't ibang tayong Gawa. Kung paano magluto. diskarte. Basta isa lang ang goal natin. Oo, Maging masarap. maging masarap ang luto. Ang chinchin nagbibideo. Ganyan lang naman. Ano muna natin yung ating sibuyas at saka So yun, ang ganda ng videographer ni Kuya Char. Ayan, good morning, good morning, good morning. Ate Bida. Natin tayo. Si Bajang. Si Bajang. Si Bajang yan. Ayan na po, nilalagay na yung patis. dagdagan natin. Oh, tinali ko sarili ko. Para pag nakuha. Ayan o. Tinali ko yung kagabi. Sa laywat. Yan, sa nauuda, asipon ko kaparong ah. Oo. Tatanggal sipon mo. Ayan, ilagay na natin yung hinugasan mo na ito, te? Opo. Oh, salamat. Chicken. Yung chicken na manok. Kalakit chicken na baboy. Oo. Yan lang kasimple yung ating tinola. At inumikas-mikas natin. Oh, sige na, tawagin nyo na sila. Kakain na. Kain na po. Okay na to. Bot, sa inyo harya. Ano yan naman sinasabi mo? Ganyan lang, Abot sa kasimple. imo, labot ko. Tama? Gaba. Labot ko. Labot ko ba yun? Labot mo daw. Kuya, bumili nun. Palabasin muna natin yung mantika ng manok. Paano lalabas? May nakahan. Lalabas yan. Tatanggalin natin ang harang. Tatanggalin natin ang harang na para lumabas yung mantika. Eh, paano daw lalabas? Wala na. Tapos ang laban. Di ba, te? Haluin. Ayos ka lang, te? Haluin ng haluin. Ikaw, pre! Ayos lang katangahan mo, pre! Ayos lang! Kumusta ang katangahan natin? Yung katangahan mo rin, kumusta? Ayos lang! Ayos na rin tayo! Haluin. Timlang para kayo. Amo. Kaya pag pinaghalo ang katangahan at kabutihan at kasamaan, At lagay na natin. Hintayin mo natin na kumulo. Tapos ilalagay ko ito. Yung sayote. Sayote. Tapos lalagyan na natin ng patis para manuok yung alat ng patis sa karne. Tibidang. Amoy. Hindi yan. Ito na sabi. pangharap yung ito. Ginagamit ko lo. Ginagamit ko po lo. Ano kilo? Ay, eyeglass! Pasinin ka bang? Patis. Lagyan ng patis.
Isayin natin yung tayo. Ngayon tayo, mga alaw na tayo. Tapos kumain, isayin natin yan. Wala pa, hinintay pa yung para. Ha? Hinintay pa yung para dyan. Ayun, no? Takpan muna natin. Kiri, Bahagya. saugan. Dyan na rin yung tanlad. Nalagyan ko siya ng patis. Tapos takpan ko muna bahagya para di sumingaw yung aroma. Yan, kahit konti lang yung matakpan. Ganyan lang. Para mabilis lumambot din siya. Tuloy-tuloy pa rin para lumambot muna yung sayote. Chin-chin. Parang lumungkot ka bigla. Parang lumungkot ka bigla. Bakit? Kasi yung manok tas yung baboy pinagsama. Malungkot daw siya kasi yung nabili nilang Nor Cubes. Yung nabili nilang Nor Cubes ay chicken at saka baboy. Ang mahirap nito kung maglaban. Pag naglaban, hindi pa yan. Oh, di pala to pag naglaban. Uminit na naman. Kanina kumulimlim. Oh. Tuloy pa rin. Ang luto natin ito ay chicken calderita and tinola. Na, kumukulo-kulo. Tingnan natin kung masarap yung ating pagkaluto nito. Ganyan lang muna. At yung tanlad ay magpapabango lang naman dyan yung aroma. Kailangan kasi sangkot siya kasi yung chicken ay mabilis lang naman ito lumambot. Ito tingnan natin kung malambot na. Mamaya maya lalagyan ko na siya ng sabaw. Ganyan. Come on. Basta tayo'y may tinula. Ano? Laging ubos ang kanin natin. Makulay. Umuhay. Ang buhay sa tinulang buhay. Na. Ano? Namitarok yung din. Panis man yan. Panis man yan. Ano yun, tabayin o ko sa'yo? Sayo, te. Maghawak mo na, sayo, te. Pag yung lalaki ang umawak nito, sayo ya. Diba? Sayo ya. Yung babae, sayote. Ano masarap sa nisasawag sayote? Tabayag o kakala? Papaya. Papaya masarap lalo pag native. Papaya. American. Native American. Native. Tikim mo daw. Tikman mo. Lalagyan pa ng itlog sa ibabaw Pwede. Oo. para manganak ulit. Para mainok. Sige daw. Nasaan ka talaga? Oo. Wala pa ang sabaw. Subukan mo lang. Di ko mo daw pumunta sa sabaw. Mantika man yung kinuha mo. Pero luto na din. Oo, yan. Pag yan. Ako na rin maggawa to pag nagdanamit ako. Grabe na tunog ay. Ano? Matabang? Kulang pang asin. Maya. Mamaya. Dahil sa kulang pa, ubos na natin yung patis. Ito pati siya. Oo, yan ang nagpapasarap. Patis. Yung asin kasi minsan sumasablay. Kasi minsan, nagtitikim yung nagluluto, hindi pa tunaw yung asin. Magdadagdag. Minsan napapaalat. Yung patis, liquid, sumasama agad sa sabaw. Diba? Kuha mo.
Kuha niya. Kuha. At pwede na natin dagdagan ng sabaw yan. Tutubigan na natin. Kumbaga yung tubig pa lang yan ng chicken. Kasi yung 45 days na nabibili mga Magnolia, tutubig din yan. Kanin. Kanin tinakpan ko. Nandun yung takip. Lagyan na natin ng tubig para may sabaw na. At maraming Madami daw, tol. Tol. Madami trouble, tol. Madami kakain. Ha? Madami ba kakain? Oo, marami yata kasi doon eh. Pagdagan natin yung sabaw. First time natin magluto sa site. Dito sa paggawa ng bahay ni Chinchin. Ayan na, may sabaw na siya. Kaya na muna natin siyang kumulo. Wala pa siyang pampalasa, patis pa lang yung nilagay ko. Ayan po, kumukulo na. At ilagay na rin tong sili, dahon ng sili. Nagugas na tayo ng kamay. Okay na siya. Try. Ang mananawa din. Oo. Ano na? Pero tumikim yan. Hindi ka pa tinitikman yan. Pagbuhat mo nalibong ako, ha? Baka puyat ka. Stress kaya ako. Stress ba? Sino nagpapa-stress sa'yo? Adi, niluto mo. Tinola? Oo. Sige. Igarabong so baboy tapos mo. Okay na? Sakto na? Okay na? Pero tignan mo kung Okay na yan. yung Hindi ko na titikman yan. Okay na yan. Sakto na yan. Papalambutin na lang natin yung tas kainan na. basta tayo. Okay na siya. May tinola. Laging ubos ang Kanin kanin. Pagsikat ng araw, madalang liwanag. Magtatrabaho na naman. Sa babae ni Chinchin. Nakabuo ng ano. Sa babae ni Chinchin. Nakabobo ka ng kanta. Tay! Captain! Barben! Ano, okay na po yung ating tinula at luto na. Ano ka na naman? Sana magustuhan nila yung ating lutong tinula. Yes po! Nawala ng pagod Ano, chicken. masarap po yung luto ni Kuya Jay. Masarap ba?
Oo, pwede na siyang mag-ano. Pwedeng mag-asawa. Pwede na mag-asawa. Pwede na siya maghugas. Alam, pwede na mag-asawa. Pwede na mag-asawa. Doon ba yung ano? Oh, pag magaling ka na magluto, marunong ka na magluto, pwede ka na mag-asawa. Kasi kung hindi ka marunong mag-asawa, ay hindi. Hindi ka marunong mag-asawa. Hindi ka marunong magluto, magugutom yung asawa. Oo. Di ba? Dapat marunong ka mag-asawa. Oo, para pwede ka nang magluto. Saka pwede ka na magluto. Diba? Yun lang. Yun lang yung walang lulutuin. Problema nyo na yun. Oo. Problema yun ng asawa. Kaya wag mo nang mag-asawa. Kaya wag mo muna mag-asawa. Kasi di marunong mag-asawa. Pero marunong magluto. Ha? Yan, malambot na. Pwede na po siya. Nawala yung pagod mo nung Yan na, nakikita luto mo. na. At patayin ko na yung ano. Yung ating kalan. At luto na yung ating tinula. Tak. Hay! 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 Copyright. Yan, hugasan daw ni Chinchin kaso malinis naman na wala naman ng hugasan. Wala nang hugas. Oo. Tangkad. Sabi ka nga kay tatay, matangkad ka kay tatay. Oo. Yun nga, matangkad daw pala kay tatay. Oo. Yan, tumalikod ka. Talikod nga. Matangkad talaga tay. Tas eh! Nagkanon naman ka. Hindi! Pantay talaga! Pantay, oh. Oo. Oo. Tangkad nga. Tangkad talaga. Matangkad pa kay tatay, matangkad na si tatay. Kasi si Kuya Jason nga, Oh, dito lang. pwede kang magmason. Hindi kang magmason, abot mo yung papakuan. Tangkad eh.